Hi guys! Nandito kami ngayon sa... Ano ba yun? Nagtagalog ko kay Ilongga man niya akong kuyog. Nami karon sa Lasang Nasad. Akong kuyog. Oh. Say hi. Say hi, Chang. Ay, nang nikma pa kay allergic siya sa iro og sa iring. Yan naman may iro og iring. Hello. Hi, Chang. Hi. Vlogger po ni siya, bagong vlogger. I-follow niyo siya. Ang sa imong kuan, Charlita Birondo. Iyang kuan, pero usa pa ka book yung video. So tanaw, ambisyosa siya, nagtuo siya porting daghan na iyang dadon nga kanang uhong. Muna daghan kay siya bagida. Unya ing ani among mga porma kay portigyong tugnawa. It's minus degrees. So porting tugnawa diri sa Lasang. Unya kay laog man, mahal man kaayo tag 2,000 pesos ang kilo aning among pang pick upon nga mga uhong. Mo na das-das jud. Das-das jud mi. Baligya man namon kung sinong gusto magbakal. Kung may gusto magbakal, nabaligya na mo. Mura lang ang kilo. Pero actually diri sa Sweden almost 400 ang kilo ani among i-pick upon, so mga around 2,000 pesos. So mo ni make up mi karon kay dala sang kuan. Dalang kalingaw na lang pud ba? Kahit malamig na kay dito sa ano. Oh, ano masabi mo, Chang? Malamig. Nasa Lasangers kami. Nasa Lasang kami. Kahit malamig, makuha kami ng thread canter. Oh, mayroon na akong nakita. Ito, oh. Hindi yan thread canteril. Hindi yan. Hindi yan. Bang. Pick up, mahilo pa. Pataka. So, nasipon man ko kay ang iro man, allergy man gud ko sa iro. Yun. So, I hope makatuod ko sa katong naidagko kayo nga Be, patingin. Patingin. O yan, thread canteril na. Nagkakita na. Ipakita sa Chang. Ipakita yung nakita, Chang. Oh. Frozen man god. Gani. Murag kuhan porcelain, no? Diyan ka na, ha? Oh, diyan ka na. Nga na, akalagi kay nga request kabila. Marami dyan, Chang. Ah, dyan pala. Oh. Sige, dyan ka kasi dito ako sa kabila. Sige, magbuwag mi kay. Aron di mi parehag. Ang dami dyan, Chang, promise. Ang dami dyan, promise. Magbuwag mi kay aron daghan mig makuha nga iba-iba. So dala siya, iba-iba Tagalog na. Ay frozen ang mga ang dali ipluka kasi frozen. Oh. Dana guys, nakakita na ko pero tanaw ko kuan, tanaw na ko. I think so. Tingnan ko sa ano. Dito kami sa Kugin. Doon nga marami, sabi ko sa iyo. Saan? Doon yung pinasukan mo. Oh, ang naglakad ka nang naglakad. Sabi mo tayong dalawa hindi magsama. Ay, sus Marius. Doon ka, super dami doon. Talaga? Oo. Eh din wala. Dito pa doon dito. Marami din diyan. Marami din dito pero pumasok tayo. Magkatag mi kay aron di mi usa ka lugar among kuanan. Meron dito nga sabi ko sa iyo eh. Ako ang kumuha dito. Ng mga malalaki. Ha? Nasya sa bungtod. Sige lang kay pagkatapos dito punta pa tayo sa ibang lugar. Dito muna tayo mauna. Dito na mismo. Maliit. Maganda yung maliit para hindi nalinisin. Ha? Bakit ayaw mo ng maliliit?
Dara, iyang gi. Iyarang gi. Iyarang gi labayan kay maliit ko no. Nya ganahan kong nara guys. Ganahan ko gagmay kay di na limpyuhan. Hagpaton ra. Ako man nagkuha dito siyang last. Oh. Kinuha ko lahat ng maliit. Kaya itong iba mga nakasurvive to sa mata ko. Murag bato kay maayos man sila guys. Oh. Napa dire sa akong likod. Na-miss ni Chang. So, dito na naman kami guys. So, sa malapit sa lake. Yan ang lake oh. Dun. Dun. Dun ang lake. Sa banda dun. Yung may light. Dun. Lake yun. Tapos, dito kami ni Chang. Doon siya sa kabila ng bundok. I left her there. Tapos, dito naman ako sa kabila. Para magsugat, mag-abot ni din sa babaw sa bundok. Tapos, ito na naman guys. Natapakan ko pa. Oh, Trat Cantarell. Yun pa rin. So, I will show you guys. May mga ibang mga mushrooms pa dito. Hindi lang mga makain yan. Tapos may nagpuputol ng kahoy dun. I will show you later yung nagpuputol ng kahoy. Then, so may mga Trat Cantarell. Marami na akong nakikita oh. Meron pa dun oh. Oh, nandun na. Say hi, Chang! Hi! Mag-wave-wave ka, Chang! Oh, yun. Nakita nyo yun. Nag-move. Chang yun. So, manguha muna ako, guys. Ito yun, oh. Yun, guys. Sa mga nature lovers nga mga people diri sa Sweden guys, mo ni ganahan lang buhaton during the autumn sa taglagas ug sa summer pod. Lain pud tong klase ang uhong nga pick upon sa summer. Kaning imong binggi panguha guys, kani imong gipamunit mga kuani uhong. Laing klase sa uhong. Ang mga uhong diri na ay lain-lain nga klase sa uhong na ay daghan kayo nga magkahilo. Nya gamay ra kaayo ang pwede kaunon. So ang sure na mo nga kaunon kanang sure jud mi nga unsa ang klase sa uhong kay na may uhong nga mamatay diretso jud ang tao. As in after few hours di mada sa hospital mamatay dayon kay tungod ang mahilo ka ba. So ang kaning uhong ron among gikuha guys, mao ni siya mutubo sa taglagas. Nya na say gitawag siya og Trat Cantarell. O nya na sa jay uhong nga pare-pares siya na pero gold ang color atong usa. Sa summer ra pud to siya mutubo. So kaning panahon na managtugnaw man ni kaayo. So taglagas ni siya tugno kay niya ni ice na ang uhong nga among gipamunit. So kaning uhong guys amo ning gamiton, usahay gamiton sa mga grita, murag ka ng mga minudo, mga mechado, mga ingana ba. Lami siya gamiton niya. Lami jud siya kaayo sa mga omelette. So mao ni or sa mga sauce sa mga karne. So mao ni namunit may kay aside from the fact nga lingaw jud kaayo mamunit kay kanang mangita ka ba niya. Mahal sad kaayo ni siya sa tindahan. So mga tag 1,500. So guys, dito pakita ko sa inyo. Yan lang ang kinukuha ni Chang, yung malalaki talaga. Yung kinukuha ko, yung maliliit lang. Yung malalaki, yun talaga ang tag 2,000 pesos. 2,500 pesos sa tindahan. So, nandito nagtapok. Dami-dami. So, marami pa doon. Si Chang nasa kabila na ng bundok. So, kukunin ko na to guys. Frozen nga lang. Ano na yung kamay ko. Ito parang bato na.
Nasa gitna pa yung ganon ko na lang. Oh, nagpilit siya sa acorn. Yan guys, isa nakapugjot. So, kunin ko pa to. Gibilin pa na ko kung guantes. Nga puti ng bugnawa diri. So, dali siya maibot kay frozen man siya. Limpyo pa dayon. Walay ugat mada. Uy, deep molds man to. Ayan na lang. Kuha ko ng ibang plastic kasi yung basket mabigat. Tapos punong-puno na. Kaya kumuha ako ng plastic. Tapos nakita nyo. Nandun si Chang sa... Ayan, kita nyo. Sa kabilang bundok. Puno na daw yung napakalaking ano niya, dalang plastic. Pagguantes na ko guys. Kasi ang lamig. So guys, dito na naman kami. Chang! Hi Chang! Tapos may nakita ko guys, ang laki-laki. Ang laki-laki. Tingnan. Tingnan yung sapatos ko. Yan, ang laki-laki. Lipat daw kami kasi wala daw dito. Tapos marami ko nakikitang malalaki. So dito kami banda. Oh, manang hala, go. Go lang ng go, Chang. Mag-hi ka muna. Mag-hi ka muna, Chang. Sa mga fans club. Hi. Tingnan mo. Tingnan mo. Tingnan mo, Chang. Kaya nga. Lukam na yan. Look at guys. Tingin-tingin. Ang laki. Si Chang aning hapon na guys. Kana kong amiga nga taga Negros. Kay nakapun nito around 4 ka plastic, big plastic ka ng plastic nga iyan dala, upat ka plastic nga iyang gidala, as in happy kay siya yayara sa ipanghatag. Ang joy manggod ani ang pagpamunit ba kana murag mamunit lata sa ato pa ba niya makakwarta ka mo pud ni nga red, although di mi makakwarta, the joy of just mamunit, the fun of going out in the forest, in the nature.